Khalil, exclusively breastfeeding na kami. Ito kasi yung gusto namin kasi masarap. So, wait na lang kayo guys. Yan, di ba? Tamang-tama yung sauce natin. Yung hapon guys, natutulog si Mylabs. Kaya hihinaan ko lang yung boses ko. Today, magluluto ako ng nagawa ko na to noong lockdown. Yung no bake mac. Luto ko na to nung last year, yung kasagsagan pa ng lockdown, di ba? Sobrang hilig ko magluto last year. Before ako nabuntis, sobrang sipag ko magluto noon. Lulutuin ko siya ngayon. Supposedly, lulutuin ko yun no Mother's Day. Kaso, hindi kompleto yung ingredients namin. So, hindi ko naluto. Ngayon, kompleto na yung ingredients. So, ngayon ko na lang siya lulutuin ng sakto. Pupunta si Leia, si Butchok, and yung kapatid ko dito kasi mag-photoshoot sa bagong mga clothes na ibibenta ng kapatid ko. Yung mga sleepwear. Mag-photoshoot kami. Ewan ko kung sasali ako. Nahihiya pa kasi talaga akong picture-picture. Kasi nga, ang taba-taba ko. Lutuin ko siya today para madami kaming makakain. Kasi kung kami lang dito nila Mylabs, hindi yun mauubos. So, ngayon ko na lang lulutuin since merong bisita. Di kanil natutulog. Kakatapos ko lang mag-lunch kasi ngayon lang siya nakatulog. Ipa-prepare ko muna yung ingredients. Tapos, magkano na lang tayo. Hindi na lang siguro ako magsasalita. Tingnan natin kung makakapagsalita ako nagluluto kasi nga natutulog si Khalil sa baba. Dito naman si Mylabs natutulog. So, ASMR na lang talaga yung mga vlogs natin. So, yun yung ganap natin ngayong araw na to. And, by the way guys, good news. Few days, siguro mga 5-6 days na exclusive breastfeeding na si Khalil, exclusively breastfeeding na kami. Nagbabato pa rin siya, pero yung pinapainom ko is yung breast milk na napapump ko. Pero most of the time, nakaka 1 bottle lang siya ng breast milk in a day. Minsan hindi na talaga kasi medyo mahaba na yung tulog niya sa gabi. So since mahaba na yung tulog niya sa gabi, nakakatulog na din ako. So hindi ko na kailangang matulog sa umaga. Kasi yung routine namin noon, nung hindi pa mahaba yung tulog niya, hindi talaga ako nakakatulog gabi hanggang umaga. Kasi ako yung nagbabantay sa kanya magdamag eh. So, bumabawi ako ng tulog sa umaga na kasi nga gising na si Maddie, siya na yung pumapalit sa akin. So, ngayon na medyo mahaba na yung tulog niya sa gabi, nakaka 3 to 4 hours na tulog na din ako. So, hindi na ako bumabawi ng tulog sa umaga. So, napapadede ko na talaga siya whole day, as in morning hanggang the next morning. Ganun. So, unli-latch na kami. Tsaga-tsaga na lang sa Ngayon, hindi na ako nakakapagpapump kasi nga unli-latch kami. Kung mag-pump ako, parang wala na akong nakukuha. Yung ginagawa ko, naghahaka na lang ako. Yung mga letdown ko, iniipon ko. Tapos, yun yung ginagawa kong reserve na breast milk if ever may lakad kami or matutulog ako. Tapos, matagal ako magising, ganun. Breast milk pa rin yung madedede niya. Ayun, baba na tayo. Magpe-prepare ako ng ingredients and then magluto tayo. Ayan, tulog pa si baby. So, magmadali na tayo gumawa. Ipe-prepare muna natin yung ingredients. Wait lang. Ito yung nabili namin corned beef. Kasi mas gusto namin corned beef yung yung ilagay. So, ayan. Kailangan ko pa pala ito i-defrost. So, hindi ko pa talaga siya maluluto. So, hintayin ko muna ito ma-defrost. Unahin ko na lang lutuin yung pasta or yung macaroni. Ang hirap pagluto ng my baby. Yung may natutulog na baby. Kasi tumutulog yung mga lutuan.
Oh no! Ayan, nagpakulo na ako ng tubig with asin and mantika. Ito na yung mga ingredients, guys. Ayan. So, meron tayong butter, quick melt, all-purpose cream, spaghetti sauce, kahit anong sauce na gusto nyo. Ito kasi yung gusto namin kasi masarap. Ay, masarap. Matamis. Sweet style. Ayan. Tapos, elbow macaroni. Kayo na yung mamili kung gusto nyo corned beef, ground pork, ground beef. Kami gusto namin yung corned beef kasi hindi siya luod ba. Ayan. Tapos, mushroom. Optional lang to. Pero mas masarap kasi mayroong mushroom. Ayan. Mukulo na. Lagay na natin yung pasta. Yung macaroni. Gigising na din si Khalil. Diyos ko. Sana matapos ko pa. A few inches later. Ayaw niya eh. Uy, mid ako kay siya tanahon sa imo. Awa. Dako kay butsok tanahon nagkug. Titan. Ano Titan dito naligaw? Titan gel. Mag-photoshoot me. Hi, ate. Uy, takiro. Mag-photoshoot kami, guys, kasi yung kapatid ko magre-release ng sleepwear. Ito na yung mga suot namin. Ayan, kay Leia. Uy, di ba? Nga na, di matog di ay. Ano kasi mong bana? Come on, bebe. Yung mga pajama, itong mga pajama kami ni Leia, pang tago ng mga fats. Sigalaw ka, sigalin. Sabong. Ano, lagi binuwa. Ato. Sabong. Manok Bisaya o manok ko ano? Anong? Tambok ka manok ko. Manaka, oo. Ayaw kayo mag-picture ni Dali. Later. Riyaw yun, no? Nanggigil si Butchok. Riyaw yun pa, hindi mag-awel, baby, ha? Baby pa na. Ayan yung dalawang designs na kay Wenwen yung dress. Ay! Ayan yung dress, guys. Meron na yung kasamang foam or pads. Tapos yung kay Leia is yung shorts and t-shirt. Kasi di namin na nagustuhan. Sali isa. Alas, Wendell. Mas daot na ito, dire. So, ayan yung pajama set. Ito yung pants. At saka t-shirt. Ito kay Leia is yung short. Cute, guys. When? Ito, sobrang cute. Sobrang cute ng kay Leia. Kung hindi Cute siya, tayo... guys. Alisa, kung gusto niyo yung shorts, ayan, mas cute to kay Leia. Ang ganda din ng color. Very comfy. Ipa doon, tie-dye yung ano niya. Yan, tie-dye. Tapos, ito kay Wendell is yung dress. So, mukha ni mo drami. Ay! Ayan yung dress kay Wendell. Maganda to kasi meron na siyang foam. Padding. Oh, so, hindi mo na kailangan mag-bra. Ayan. Tapos, na-adjust din siya kasi doon, good ba? Ayan. Ribbon yung ganito. Pwede Tapos, yung pwede itali. din siyang padede. Kung nagpapadede ka, tanggalin lang to. Tapos, ganyan. So, ayan. Very nice. So, wait na lang kayo, guys, na ma-release and launch. Bili na kayo, guys. Ayan. Birthday, Lazada. Ang favorite ni Butchok. Oh, happy birthday, Lazada. Yay! Happy birthday to la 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 Lazada. Hoy, sayaw ba? Effort na ba kay mi? Na?
sayaw. Cheers! Cheers! Awang nas. Awang. Ang saan? Ang saan? Bawa na, uy. March 27! March 27! Wala na, nakalimutan na yung lulutuin. So, ayan, na-defrost na yung corned beef. So, pwede na tong simulan. And ito na yung macaroni kanina, guys. Ayan, naluto na siya. Magluluto na kami na, no? Sito ka ni May? No bake macaroni. Ha? No bake macaroni. Si no bake. Hindi ba ni-bake? No bake macaroni ko, no? Bake mac, bela ka to. Kani no bake. Kung saan lang yung pagluto di ay, hindi siya bake. So, ayan ako ang cheese. So, Mag-isa tayo, ayan. isa na natin siya, guys. Sure ka na ba? So, yung gagamitin mo is... Walang magre-reklamo eh. Sige, gamitin mo. Nalanay na. Butter, panggisa. Sabi sa recipe, butter yung ganito. Time eh. Lagay na yung sibuyas and bawang. Sa side, ilagay natin yung hotdog. So, pituhin natin yung hotdog, guys. Lagay natin yung mushroom. Ito lang, guys. Very basic lang. Tapos, after magisa ng mga ingredients, lagay na lang yung sauce. Yung spaghetti sauce. Magpapalit ka rin. What? Me. Mother's Day. Bago. Ano naman? First Mother's Day. First Mother's Day pa dyan ako. Bakit? Ano nangyari? Oh no! Sabi niya? Very memorable. Cut yun guys. Huwag yung sudden. Okay, next. Hindi, pag-usapan talaga natin. Uy, mag-usa. Gusto mo pinag-uusapan yung away natin. Ito yung nagkuha rin. Spaghetti sauce. Excited ako lagyan ng spaghetti sauce. Kasi yan nagpapasarap. I learned my lesson. Kulang yung ganito. Isang ganito. So, pag binibili ako, nagdagdagan ko na ng maliit. Uy, kulang kayo kulang. Anong maliit? Maliit. Anong katawang ka? Maliit. Pwede naman tayo pork. Di ba mapilon? Ha? Napag-i ground pork. Pwede na? Sige na. Baka kulangan sa sweet. Baka aslom ba? Lagyan mo ng asukal. Kung aslom siya. Bibili ako ng half kilo. Yeah, half kilo. So, 1.5 kilo ng sauce. Gusto niyo very saucy. Ilo to ng direct. Kasi ito, the rest is Kato di akong gipalit nga shredded na. Dito pa. Luto ito. Gamit na to, mozzarella. Hindi mo makakong mozzarella mo. Kasi malalagay siya. Daily. Quick milk guys. Hindi mo. Frozen ni siya sis. Ganit mo. Tapos, ayan, hintayin natin kumulo yung tomato sauce. Okay na yung sauce natin. Pinatikim ko na sa kapatid ko and kay Mylabs. Sarap daw. Pwede nga. So, ngayon, yung gagawin natin is yung toppings tayo, cheese. So, sa separate pan, melt tayo ng butter. Brown sana. I don't know, sabi lang sa recipe. Sobrang dali lang. Lagay lang yung cream at saka yung quick melt. Kasi ano yung toppings natin. Hindi ko na lalagyan ng asin kasi salted naman yung butter. Sa sauce guys, kailangan, or sa toppings, kailangan non-stick talaga. Hinugasan ko talaga to kasi yung cheese, alam nyo na, sayang mag-stick sa pan. So as much as possible, non-stick pan yung gamitin. And 1 box of quick melt. 1 box? Doon na? Lagi mi, magbuot lagi ka sa recipe mi. Damn! That's a lot of cheese.
So cheesy. Cheesy. Yeah, the more the merrier. The merrier, the more. But wait. Ayan, tayan na natin mag-melt. Tapos, lagay natin yung cream. So, naghihintay tayong ma-melt yung cheese. Kung melted na siya, miing na ko ilalagay natin yung cream. Ilalagay ko na yung sauce sa pasta. Lagay natin dito sa taas. And dalawa yung ginamit kong tray kasi baka umapaw pag isa lang. Cute ka kayo. Man na siya mga audience. Maligo pa dyan kayo siya sa yung gilingkuran. Ayan o, kaya kailangan marami yung sauce nyo. Para mas yummy. Kaysa yung tipid ba. Ayan, nag-melt na. So, lagay na natin ang cream. 1.5 Nestle cream. All-purpose cream. Yeah, tulog mo ito. 1.5. Dalawa, 2.5 pala. Ang sobra. Labay. Labay. Tulog na lang di ay. Tatluhin mo na. Tatloy na natin kasi sayang. Ayan. Tapos, mix-mix lang. Tapos lagyan ng malunggay. Kailangan nyo lagi i-mix para hindi masunog yung milk. Ito yung spinach mo. Ayan, di ba? Tamang-tama na yung sauce natin. Hindi tinipid ba? Yan, di na ito mga rotan. Take out yung iba. So, kaya ako nga ito niluto ngayon kasi merong bisita para maubos mo. Mix na lang eh. Yan, mix na natin yung cheese. Lalagay natin ang top. Yan yung sinasabi kong madaming sauce. Mylabs kasi gusto niya madaming sauce. Kailangan talaga non-stick yung pan nyo. Para hindi mag-stick. Bulikit yung cheese. So, pag melted na siya, lalagay na natin sa taas. Laban niya itong kuhan. Marami itong pang green sa taas. May parsley, bitagan. Parsley? Kamunggay pwede? Gago. Hindi na lang kamunggay. Healthy kayo ni, kamunggay. So, ayan na yung finished product. Diba, cheesy? Ayan. Palamigin muna natin ng very light. Tikman muna natin kung masarap ba. Ayan. Ayan o, kita niyo yan. Lamay kayo. Lami. Kinsay mo order oh. Alam ito siya, mamalig yata. Lami, Mads. Lamay kayo. Lame kayo! Oh, lami no. Approve ni Maddy no. Ray, masarap, lami. Lami. Oh, lami ko no eh. Approve. Lami na lang. Sumbagon, teka. Lami na lang. So, diba, cheesy kayo? Mas masarap talaga pag madaming cheese. Yan. Sige rin na siya pa-cute. Kiss me.